ayan na guys, yung ating sinet na liquid foundation. Welcome back to my YouTube channel. So for today's video, meron na naman tayong another makeup look today. And this time, yung gagamitin natin at yung ita-try natin na foundation is from Maybelline again. Again and again, again and again. Itong Maybelline Superstay 24-Hour Full Coverage Foundation. First time natin ita-try itong Superstay Full Coverage na under eye concealer. Dalawa kasi siya. The other one is yung kanilang full coverage foundation. So this one guys is bundle siya. Kaya medyo na-encourage ako na bumili kasi nakatipid ako. So parang nasa 718. Actually medyo mahal pero kung i-combine mo yung price kasi nila at kung bibilin mo separately, ayun, medyo mahal. So this time guys, ite-try natin itong Superstay ng Maybelline 24 hours. Kung kailangan natin ng pangmatagalang makeup, no? Ito na siguro yung pwede nating magamit kasi nga pwede daw siya for 24 hours. Not that one, baby. So let's try guys. Pero i-prep muna natin yung ating skin. And nag-toner na ako. Syempre naghilamos na ako. The next natin na i-apply is itong Beauty Mist by Miss Anclutes. Refreshing. Bihira ko lang gamitin itong Lux Organics na to kasi medyo hindi siya fit sa skin ko. Pagka matagal ko na siyang ginagamit, medyo nagkakaroon siya ng pimple bumps. Kaya paminsan-minsan ko na lang siya ginagamit. Patuyuin muna natin ilagay na mist. Actually, masarap siya gamitin kasi ang bango niya. Pagka naglalagay ka talaga ng mist sa face mo, talagang refreshing before applying ng mga makeups. And I got the shade 120 Classic Ivory. Actually, yung shade ko talaga sa Maybelline, meron kasi ako talagang favorite sa kanila, yung talagang aking holy grail, no? Kahit yun na lang talaga yung forever na gamitin ko. As in talagang nag-hoard ako guys kapag ka nagsisale sila. So, 120 Classic Ivory sa Fit Me, yung kanilang isang variant ng foundation. For this one, trinay ko lang din na kunin yung 120 Classic Ivory din. Natin kung anong klase yung product dispenser niya. The first ever na nirelease nila doon sa Fit Me, yun walang dispensers. Tataob mo lang siya para makuha mo yung product. Next version ng Fit Me nila, meron ng pump. Meron ding pump itong Superstay nila. Sa Fit Me nila, ano lang siya, yung parang bilog lang. Pag open mo, as in naka-expose agad yung product. Ito guys, good thing dahil meron din siyang pump. Tingnan natin yung shade niya. Parang medyo dark sa akin, no? Walang amoy. Pero kasi mga foundation na pagka-apply mo, merong medyo matapang na na amoy. May chemical talaga siya. Medyo darker siya. Ayan. Medyo darker yung shade niya para sa akin. Ayan guys, so ito yung shade niya. Parang light coverage siya. Or konti lang yung na-apply ko, kaya ganun. Yung kasama niya, concealer, itong light medium 18. Ayan. So, tignan natin guys yung coverage din. Ayan. Medyo mas lighter ng konti dito sa foundation. Pero konting-konti lang yung pagka-light niya. Halos hindi makita. Hindi makita sa Ayan, medyo dilumihan ko. Ayan, ganyan yung kanyang coverage. Let's try guys and i-apply na natin sa ating face. So, bare face na naman ang lola niya. Ako, alam nyo ba, medyo nagtataka lang ako. Kasi once na bumibili ka sa Lazada or sa Shopee ng mga makeup, ganyan, parang halos is 2019 yung date ng manufacturing date, no? Bakit kaya ganun? Ito din guys, this year ko lang to nabili. Siguro last month. Date din is 2019. Sobrang ang tagal na pala nitong stock na to.
Usually yata kapag ka nakasale, no? Ganun. Parang kailangan ko pa magdagdag kasi ito pa lang yung na-cover up. Di pa talaga siya, na-cover up lahat. Alright guys, so na-apply ko na dito sa aking face. Pero, hindi siya full coverage pa. Yung sa apat na pump na nilagay ko. Hindi pa siya full coverage. Pero dito sa camera, medyo nag-lighter ng skin ko. Pero in person, hindi pa niya talaga na-cover up yung aking mga veins dito, yung aking mga blemishes, and yung aking mga other imperfections dito. So, yun o, nakikita pa talaga siya. Kailangan talaga natin siyang inset para madagdagan yung coverage niya, guys. The next natin na i-apply is yung kanilang full coverage under eye concealer. Actually, meron akong isang ginagamit na concealer. Medyo hindi ko siya type kasi sobrang ang hirap i-blend. So, let's see kung paano ito ma-blend ang ating eye white. Tingnan natin kung hindi ba siya mahirap i-blend. Wow, ang ganda guys. Ang dali lang niya ma-blend. Oh. Ah, ganda. Ang pakiramdam ko lang ngayon, siya, medyo sticky siya sa feeling. So, ayan, super blendable. So, yung kiniklaim pala ng product, full coverage foundation, 24-hour wear, oil-free, shine-free, breathable, and comfortable, sweat and sebum resistant, oil-free, or doesn't clog pores. And last is fade and transfer resistant. Alright guys, so na-apply ko na yung ating pang under eye. What I can say, madali siyang i-blend, promise. Meron kasi yung mga product, pagka naglagay ka na ng product, ang hirap niya ma-blend out. Kailangan mo pa talagang i-diin yung pag-blend mo para lang kumalat yung product. Para sa akin, perfect yung kanyang product pagka ibiniblend. Set na natin yung ating foundation. I'm gonna use yung kanilang Fit Me Matte Poreless. Medyo paubos na itong matte poreless ko. So, ipapat-pat lang natin siyang ganyan para hindi masira yung foundation na nilagay natin. Baby, give mommy. Thank you. Sit ka dun. Sit ka dun. Careful ha, careful. So, ayan na guys, yung ating sinet na liquid foundation. Ang ganda talaga ng Maybelline, in fairness. So, para sa akin, hindi siya masyado full coverage as long as na dadamihan mo pa. So, kailangan maka 5 pump para maging siya, full coverage. Isa rin sa nagustuhan ko dito sa foundation nila, light lang yung kanyang application. Hindi mo ma-feel na meron kang suot. Promise. Hindi talaga siya mabigat kapag nakapag-apply ka na ng product sa face mo. Ang hindi ko lang masyado nagustuhan, yung sinasabi nilang oil-free. A while ago, hindi talaga siya shine-free. So, nakita nyo naman kanina before ako mag-apply ng ating setting powder, medyo oiliness talaga siya once na in-apply mo siya. Unlike dun sa isa nila foundation which is Fit Me Matte Poreless. So, pagka in-apply mo talaga, wala ka talagang makikitang oiliness sa face mo. Shine-free talaga siya. Unlike dito sa trinay natin na Superstay. Ito din yung nagustuhan ko sa product nila kasi super blendable nung product nila and hindi mahirap i-blend. So, para mas maganda na yung ating aura today, kukumpletuhin ko lang yung ating makeup look and I'll be back. Okay guys, so ito na yung ating very simple makeup look using itong
24-hour Superstay from Maybelline. Nag-fast forward na lang ako para medyo mabilis. Para makita nyo na rin yung mga other products and brands na ginamit ko para dito sa ating full face makeup look today. Sana nagustuhan nyo guys. And especially using itong 24-hour Superstay Foundation and Under Eye Concealer from Maybelline. If you like this video, please give me a like at i-share nyo na rin ito sa mga friends nyo. Baka naghanap sila ng ganitong simple makeup look. Sana natulungan ko kayo sa ating quick review. Syempre, kung hindi ka pa nakasubscribe dito sa ating YouTube channel, please click the subscribe button at itap mo na rin ang notification bell dito sa gilid ng subscribe button para every time na meron tayong mga new upload videos na kagaya nito is ma-update ka. Kung gusto mo naman ako i-follow sa ating mga other social media accounts like Instagram, Facebook, and Twitter, i-type mo lang ang Len Oruga para lagi tayong connected. So, see you guys on my next one. Bye! Thank you so much guys for watching. Bye!